Patay ang isang lalaking magsasaka matapos sa pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa sitio Mananghuya, Barangay Aya, La Libertad, Negros Oriental kahapon ng umaga. Kinilala ang biktima na si Jollibee Sanoy na sa hustong gulang at nakatira sa nasabing lugar. Sa inisyal ng imbestigasyon sa La Libertad Police Station, sinasabing ang biktima ay pinagbabaril sa loob ng kanyang tirahan ng mga armadong lalaki na mabilis na tumakas at kasalukuyang pinaghahanapan ng mga otoridad. Dagdag pa ng pulisya, aktibong miyembro ng Barangay Intelligence Network kung BIN sa naturang barangay ang biktima. Sa kasalukuyan, ang La Libertad Police Station ay gumagawa ng isang detalyadong pagsusuri sa sitwasyon na isinaalang-alang ang posibilidad ng mga posibleng senaryo ng kaaway upang maakit ang mga tropa ng gobyerno sa lugar. Nagmula sa Radyo Bandera Dumaguete, sa Kabanderang Shara Humilio, nagabandera sa tinod nga serbisyo publiko o kalingawan sa Negros, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.